Chicks! Oh, thank you. Cute. Everyone. Hindi! Sayang lang, walang longganisa. Favorite na favorite may longganisa. Pucha, buntis ka pala, kaya pala. Huwag kalimutan na lahat. Welcome again to my channel. Hey! Subscribe! Kasi mga katsaro nga pala si Paolo at ngayon dadating ng mga memes ngayong linggo atin na agad simulan galing kayo na Mandela Effect sa kumbay. Okay. Kasi yan, gumaganon. Naalala ko yan. Sa mga di nakakalam, ang Mandela Effect, yun kasi yung kinoy na term. Nagkaroon kasi ng parang vivid false memory ang isang tao kay Nelson Mandela na namatay daw sa prison. Pero sa totoo, naging South African president pa siya. Namatay siya noong 2013. Lamang ang may good memory. So, dito naman false memory naman yung naganap sa kanya. So, sige, sa dami nga naman memes, diba? Tunad! Halika, MG Redemption. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Ang YouTube. Ito na ba mga karton ng imposible? Hindi ako naniniwala. Nice edit. Sa huling-uli ang edit mo. Ayan o, tinanggal yun nasa dapat. Hinayaan mo lang yung watermark. GMA Network o. Nahack daw kayo. Nalala ko yan sa Cartoon Network yung simula yan na nahack daw sa... Hindi ko lang kung saang lugar yon ng Cartoon Network. Pero sinabi naman sa mismong video, fake siya. Sa gumawa mismo, nagsabi na fake. Kayo umasa. Welcome, galing kaya Kumi. Ano ba talaga? Hindi ko na maalala ano ba sinabi mo sa akin eh. Parang ganito rin ang mga babae, mahirap kausap. Sasabihin na gusto ka niya pero malamig sa'yo. Lalaki rin naman. Magulo kayo lahat kausap, lahat kayo Mandela Effects. Naman, review zero mga na-invent. Ito literal, napakaraming false memory, napakaraming fake scenario. Lahat ng kaklase mo, nagawa mo na siguro ng fake scenario na gusto ka o gusto ka sa kanila o di ko alam. Napakarami nyo kasi oras, di ba, mag-isip. Isa na yan dun. Tunod. Tatapon ba yung itlog? Nakakailan na ako nood ng ganito dati. Nasisira yung plang lutuan. Hindi, Mandela Effect mo na hindi nangyari yan. Ayoko na. Kali si Gen Z halo-halo nightcore. Solid capo. Hindi pa na percussion instrument ang gitara. With instrument din pala. Nakakapo 2 o 3 ba yan? Bisa bilib ako sa mga binibenta sa Divisoria o sa mga nilalako. Ang galing eh. So, sobrang init ba naman sa Pilipinas eh. Pakakalimutan ko na lang din eh. Ay hindi pala ipapakalimot sa'yo na nasa Pilipinas kaya pagdating ng Marso. Mamantika effect ka na pag natagal kang bilad sa araw. Initan tuloy ako. Woo! Ay, sunod. Hi guys, 85 peso, eat all you can. 85 pesos lang, eat all you can. Happy breakfast na. Alamin natin kung sulit ka or madidismaya ka lang. Dito lang to sa may 301 Shaw Boulevard, Corner Guerrero Street, Mandaluyong City. Ito yung Embry's Bulaluhan ng Tapsihan na sobrang pinagkakaguluhan ngayon at talagang pinipilahan ng pagkahaba-haba. Dahil nga sa ganun eh. Di nyo ako makikita. Akala nyo nagbabantay ako ng bahay. Hindi. Good morning po sa inyo. Ay po, may pang-karaoke. Ten. Okay po, pwede na po magpasok. Ipolo ka na 85 eh. Grabe, sobrang sulit nun. 8 nun. a.m. up to 10 a.m. At kakabago lang nila ng schedule nila Monday to Friday na lang daw. 8 Wala a.m. ng to 10 Saturday a.m.? at Sunday. Dalawang Kasi oras lang? sakto nung pagdating namin, Sunday yun. At ito na nga, nagsisimula na yung buffet pero grabe pa rin yung pila hanggang dulo yan guys ha. Paano ba naman kasi 85 pesos lang makakapag-eat all you can ka na? Medyo bitin lang yung food dahil kasi hindi ito yung mga nakita ko sa mga vlogs. So technically parang yung hinain nila sa amin, 4 na klase lang. May tuyo, puro isda. tilapia, okra, talong, at ayan, Walang tuyo karne? ulit, tilapia. Then ito na yung mga on the side nila na ensalada, Silang bagoong, karne? kalamansi, at kaya sili. Then mura. syempre may charge din sila na 150 pesos para sa may mga leftover. Mas mahal pa yung... mas mahal yung leftover charge pa 85 binayaran mo. Parang sila yung umorder sa'yo yung mga Hindi lang ako naging masaya sa experience ko dahil bakit? expected ko kahit walang longganisa at egg for today. Dahil sabi nga nila every other day sila nagpapalit. Sana man lang kahit similar ng konti dun sa longganisa at egg para fair din naman sa mga galing pa sa malalayong lugar. Ano to, hulaan ng araw, tsambahan, bato ba topic yarn, charot. So dapat pagpupunta ka dito malakas ka magdasal dahil hindi fair or same yung sinuserve nila sa bawat araw. Sayang lang, walang longganisa. Favorite may longganisa. Kung sinabi naman nila na nagpapalit-palit naman sila every other day, talaga, hindi, pagtanong ka doon, hingin mo yung number nila. Meron po ba kayo longganisa ngayon dyan? Doon mo malalaman. Pero kung iiyak ka kasi minalas ka nung araw na yun, sana kung di nila sinabi. Pero ikaw nga nagsabi na nakalagay yun sa kanilang parang rules or guidelines nila. Wala kang magagawa. Minsan talaga mamalasin ka. Bulalo. Cute pa ng lalagyan nila, oh.
Mini kaldero. Pwede na, para sa 85 pesos. Dapat malapit lang yung bahay mo. Kasi kung malayo, wag na. Habol ko dito yung longganisa sana eh. Kaya lang wala eh. Sana nagtanong ka, ano ba iniiyak ko sa longganisa na yan? Isang meat lang sana. Wala nga silang karne. Tsaka alam ko na saan tayo pupunta sa next food review. Okay. Like nyo na. Parang bulalo. Ulit ba? Di ba sinabi na niya kanina yun? Yan ang professional food review. Malawak ang bokabularyo sa iba't ibang mga pan-describe ng mga pagkain. Puro isda. Hulaan ko, lasang bulalo. Parang bulalo. Sabi ko na eh. Pero every other day daw, nag-change sila ng menu nila. Ah. So ngayon, ang pinaka nagustuhan lang namin is Yung longganisa. tilapia. Pwede na 85 pesos kung makailang kuha ka ng tilapia. Sulit na rin eh, di ba? Kano ba isang kilo Kung ng... malapit ka lang, why not? Pero kung malayo ka, kahit magluto ka na lang sa bahay. So tara na kasi Oh, mahaba pa yung buntis pila sa ka labas. pala, kaya pala ma-attitude. Mano hormones, diba? Pag hindi na satisfy yung craving, o lalo na naglilihi sa longganisa. Nakalimutan niya may walang longganisa ngayon, ang Mande Longganisa effect. Tal ko kilala naman, hingin mo yung number, diba? Meron po ba ngayon longganisa? I'm sure naman sasabi na kung wala o meron, diba? So overall, for experience na lang din, hindi na siya para balikan ko or i-recommend ko. So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today. Hindi lang sila nirecommend kasi wala kang longganisa. Sigurado ako nirecommend yung may longganisa. Kasi wala ba kailangan gandahan yung timpla niyan, mga simpleng prito. Unless bulok yung pinapakain nila, hindi talaga masarap yan. Pero tuyo, tilapia, para bang hindi ka na magkakamali dyan. So sigurado naman ako, pwede naman siyang balikan. Huwag nyo kalimutan i-share sa mga mail sa longganisa nyo friends. Kung nagalit sila kay Lane. Sinabi dito na tinanggal na daw nila yung original video nito. Igigets ko ng mga honest review eh. Pero yung pinaka-issue mo lang is wala yung hinahanap mo. Food reviewer ka eh. So hindi mo dapat kino-connect sa sarili mo yun. Pero kamukha ka niya si ano eh. Si Donalyn Bartolome. Kaya sino pa ang gising mamimigay kami nasa ng longganisa. Sabi ko sa'yo, yung talagang longganisa na talaga yung problema niya eh. Sige, pwede natin puntahan yan pag gusto ng ating mga nagla-like dyan. Kabuti na ng 20k likes, puntahan natin yan. Hi, Kuya Idol, skater ka po. Pwede ba? Lagay mo na lang yung totoo dyan. Huwag niyo ako pagtripan porket matanda na ako, naalala ko pa tong ganitong version ng Facebook. Naalala ko to. Bakit ang puti niya? Itong nasa gitna. May alam ko sobrang pulis, lahat sila nakapakyu eh. Fuck, well, namamandela effect na ako. Namakyu ba talaga sila? Natuto kayo mag-content aware ha? Natututo kayo masyado ha? Anod? Hey! Oh! Lahat nakasalamin. Namandela effects ako ba yan? Oh, di. Ayoko mamandela effect ang ating monetization. Tunod? Next naman po sabi ka tanong ko. Mamandela effect ako. Sino ba talaga nag-upload niyan? Ba't dalawa-dalawa watermark nyo? Ate, may putok po kayo? May meron po. Baho pala eh. Ito po. Pocha, hindi na ito Mandela effect, Landi effect din pala. Pocha. Tunod, magaling. Very good sa'yo. Ano ka, Pacboy effect? Anong bundok ang may gulong? LA. Ani? Eddie Mountain Bike Pre. Tugets. Ano ba? Parang awa nyo na. Sarsa. Jed Mandela effect. Real or fake? Hanap ako para sa mura. Ikaw, hinahanap ka ba dahil mahal ka? Napunyet kapek shop. Ibang effect yan. Gravitational effect yan. Conduction. Tunad. Hey guys, what's up? It's me, Aldrich Allen, and welcome again to my channel. Hey! Subscribe! So right now, Pag papunta hindi ka na-subscribe, susulpot si Allen sa kama mo. kami Santa Rosa City, kaya nagpe-prepare ako. Santa Kasi Rosa. pupunta kami doon upang... Ano? So, samahan nyo kami. Nanginig And pa lang, let's mamasyal. do... Oh my God, siya pala yun. Naalala ko na. Yung merong bakat na edits siya yun eh. Tinagasan effect. Damn. Buti wala tayong eye tracker. Mga nahuli ka yan, boy. Huli kayong lahat. Salamat. I'm a big fan of Jollibee Chicken Joy since fetus. Pero bakit ganito? Mukhang fetus din yung manok ba? Parang chicken skin. Ano ba naman? Parang naalala ko naman na mas malumiit na yung mga pagkain ngayon sa Jollibee nung kabataan ko. Pero ibang klase Mandela effect naman. Literal na kinalimutan nyo na. Pwede humingi kilala ng bago. Pero syempre, diba, social media, kailangan muna natin picture na natin post bago tayo umangal. Pwedeng hindi. MC moment ko yan eh. Sunod. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti. Dito kami sa Etibox. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a Legit ba yan? Hindi yan Mandela effect. Ano yan? Etibox effect yan. Sunod. Time.
Hindi yan nangyari. Pero nangyari to sa classroom. Wow. Ito yung teacher nila pagpapasok na eh. Handa na akong magbagsak. Dapat yung video ko naka-play dyan eh. May Mandela effect yan eh. Tulad, paborito ko ang... okay. Yeah, ito siya nagsabi di niya gusto. Tapos naka-sad face si yung Sting Philippines. Sunod, we can hire idea makers from it and let him make official ID. Ay, ito yung nagsabi yung pati driver's license. O, tiyan na, sayang. Excited na sana ako bumiling kotse, mag-drive. Tapos lalagay na naman sa Opel. Mandela effect na lang din nung naalala ko pang nasa plastic na matigas na maganda pa yung binayaran ko. Diba, kinurakot ba? Saan ba napupunta? Dapat ina-explain nila yung mga ganito na bakit naging papel? Ba't daig nyo pa yung mga sa classroom na yung mga naka name tag? Mas maganda pa kaysa sa magiging ID natin. Ba naman yan? Nakakainis naman. Maasa ako na ano lang to. Corruption effect. Hindi, i-edit mo yan ha. Hinawakan lang niya. Hindi. Na-dequat effect siya eh. Sunod. Yata. Yeah! May chocolate kami lahat. Oh my God! Yeah, tama. Guni-guni ko lang ang lahat. Damn. Napakagandang transition. Sheesh! Sunod. Thesis defense. Literal na, dinefend mo yung thesis. Magaling! Pucha, yan ang mga dapat pumapasa. Yan ang wag nyo kakalimutan. Kalimutan nyo na yung mga iba't ibang reference, mga meme reference sa Pilipinas, sila LA, di ba? At saka si Joshua, wag lang to. Sunod. Uy, kawawa. Ako, hindi mo makakalimutan yung sakit niyan. Tsaka yung pag nauntog yung papasok, hindi mo rin makakalimutan yung tawa mo doon. Yung parang mautot ka na. Ano? Nalala ko to parang 6K subs pa ata. Lumabas tong meme na to. Sobrang tagal na dito. Nalala ko pa yung channel na 6,000 subs na lumagpas ng 6,000 subs at patiwasay tayo nagre-react sa mga videos at dinadaanan ng mga basura ng Pilipinas na yung 6K effect. Ito yung original talaga eh. Guni-guni mo lang. Nasa domain expansion effect ka lang. Gojo. Maraming salamat. Sunod. Yan ang wag mo makakalimutan. Kasi magkakalimutan kayo sa tondo niyan. Ano ba mas matigas? Tondo o Etiba? Pag ba naglaban sila, merong civil war? Pero maya-maya lang, bumalik sila at ang isa sa kanila, pinagbabato ang lalaki. Nyari. Pinagbabato yung mga kaldero ko, yung mga takit ng kaldero ko. Oh. Na Ano mo, nagkakalaga ng 18,950. Oh, kung meron false memory, meron exact memory. Yung dilat pa lang niya eh. Hindi ko makakalimutan yan. Exactly 18,000 na kaya kasi utang ko na bago ko nabili yan eh. Legit ba yan? Sa magawa yan ha? Gawa ba sa ginto yan? Yung planggana pa bang yan? Pwedeng sakyan? Yan ang patong epekto nun. Oy, Beautiful. chicks! Oh, thank you. Cute. Um, Everyone. Hindi! You're not a lady? Yes, What are you? I'm lady boy. You don't believe me? You can... You are not a lady. Oh my God. Are you? I'm lady boy. Really? Yes. How hard is You that, are lady boy? gorgeous. No. The lady boy effect? I don't believe you either. Oh, why? You're lady. I'm lady boy. I am Raul! Narinig ko ni, sanay na ako dyan. Narinig ko na yung boses niya eh. Mara-Raul effect ka, boy! At least, di ba? At least wholesome at honest siya. Ay, nakawawa kung di sinabi sa'yo eh, no? Ay, okay ba sasabi doon, no? Kunyari sa mga ganyan, parang kung di sinabi sa inyo before, okay lang ba sa inyo yun? Yung ano si Kuya, parang nagsisi siya, parang, please, bibigyan na kita ng green card eh. Pruweba muna! Tito effect muna. Pawak ka na po, tutoy! Sunod. Magkalimutan na lahat. Ang Pilipino ay totoo. Totoo kami naghihirap. Totoo kaming lumalaban sa pang-araw-araw. Kaya wag nyo kaming kakalimutan. Ginagawa namin lahat para sigurado di nyo kami makalimutan. Di nyo makalimutan yung amoy, tindig, at tinig namin. Maraming salamat, Mau. Yan ang Filipino effect. Anong gawin yung tapak sa amin? Anong gawin yung panlalait sa amin? Siguraduhin namin di nyo kami makakalimutan. Woo! Social media versus reality. Filter effect lang yan. Ay, nalala ko to. Magets yung iba. Anong karamihan naman doon sa problema na is maraming tao? Malamang maraming tao. Wala ka nang magagawa doon. Ito lang siguro yung weird kulay nito. Yan. Pero iba kasi, ang problema na kasi may ibang tao. Malamang. Ano ina-expect? May ikaw lang tao dyan. Pero kung naniniwala ka sa lahat na nakikita mo social media, tulad ko, wala naman talaga ako dito eh. Hindi naman talaga ako YouTuber. Kung ikaw yung mga naniniwala agad sa social media na hindi dino-double check, cross check, hindi ikaw yung mga nauuto ng eleksyon. Sunod! Ano to? Anong Pasko? Ano Easter? Oh. Nangyari?
Nagalit. Nasiko ka. Gusto ko maging angel pero nagiging demonyo ako sa pag nandito sa Pinas eh. The Filipino effect, sabi ko nga sa inyo. Nakita sa nanay siguro lagi nakaganon. Pamewang. Anong tawag sa ganon? Ito, di ba ganito? Pamewang. Anong tawag pag ganon? Lagi pag nagagalit na. Sunod. Parang may mali nga naman dito. Medium, large, small. Quality ang tawag dyan. Kahit black or white man yan. Sunod. Pangpulot ng gel. Ha? Bawal po kumain at makalat at umutot sa loob ng bus. Mga normal lang naman na sinasabi sa bus. Gusto ko din ang single mom. Nasa yung single mom dyan. Nakalimutan ko na rin yung mga talagang sinasabi sa bus. Subscribe to Paolo. At pwede nyo like, share nyo sa mga madali makalimot yung friends. Lalo na pag guminhawa ka na sa buhay pero utang ng utang at nakikikain sa mga palibre mo. Ito subscribe Paolo. Mapaalam. Shoot.